Prepare tayo ng ano, lulutuin ngayon. Ayan. Sarap, ganito. Luto tayo. Alam mo, nakakakain ako. Tara! Madali lang, isi-search lang ako ng mga kanta ko niya, Panggalina, Chacha. Naghanap ka lang doon ng mga magandang ano. Ay, hindi pa papasok yung ano, hindi pa papasok yung star. Hindi, buvoice over Hindi, naman. gamitin mo to. Buvoice over ko naman to. Buvoice over. Hindi, gamitin mo to para na-timingan mo yung ano, tugtog. Oh, sige. Yan lang. Sabi lang Yan, prepare sa ating lulutuin. Comment sila, pero post din kapag ganun. Comment talaga. Kilala sa mundo ng TikTok. Si Idol Romeo Kataktipan. Chula. Bakit po? Kuha, sige na. Huwag puro ganyan, ha? Tap. Hindi mo daw siya kasi. Ang sarap kumain. Ulam niya, oh. Dragon fruit. Ano? Hindi na ako makakain.
Yan, nabuta. Kanya. Pagkain ng mahihirap. Ito, biyakin mo ito. May naman ito. Busog. Thank you, Lord. Ay, sorry. Yung tawag sa damit. Star. Pwede rin pala mag-ano dito ng star, no? Pwede, lahat. Kahit sa post mo. Basta may ano kaya, star button ka. Pag nag-ano ba, nakikita niyo please, ano, sa star, may nakikita kayo sa anak ko.